over. Ito ang masayang anunsyo ni Ellen Adarna na engaged na sa boyfriend niyang si Derek Ramsey. Ngayong Holy Tuesday, March 30, ibinahagi ni Ellen ang mga litrato nang mag-propose sa kanya ng kasal si Derek Ramsey. Una na rito ang wacky shot ni Derek na kwelang nalamutak ang mukha dahil sa kamay ni Ellen kung saan nagsusumigaw ang makinang niyang engagement ring na may malaking teardrop diamond stone. Sumunod dito ang solo picture naman ni Ellen na halatang naiiyak nang mag-propose sa kanya si Derek ilang araw bago sila magdiwang ng second monthsary bilang magkasintahan. Sa likuran ni Ellen makikita ang mga katagang "Will you marry me?" Narito naman ang ilan sa mga video na ibinahagi ng kanyang kaibigan sa social media.